Bicol Daily News. Magandang araw, Pilipinas! Marhay na aldaw, Bicolandia. Ngayon ay Martes, May 24, 2022. Ako si Laramie Silano. Ako naman si Jaylene Lorenzana at ito ang mga balitang nakalap ng Bicol Daily News. Vice President Leni Robredo, panalo sa lahat ng probinsya sa Bicol. Matapos mailabas ang partial and unofficial votes, nagtipo ng mga taga-suporta ni Vice President Leni Robredo sa Legazpi City, Albay. Geraldine G. Rosal, opisyal nang inihalal bilang alkalde sa lungsod ng Legazpi. Isang armadong grupo, arestado matapos manutok ng baril sa ilang mga botante sa barangay Makalaya, Castilla, Sorsogon. Paglabag ng mga residente sa liquor ban, naaktuhan sa barangay Orosite, Legazpi City. Election paraphernalias, unti-unti nang tinanggal ng mga residente sa barangay Buenavista, Legazpi. Pagsunod sa mga alituntunin sa halalan ngayong pandemya, hindi na nasunod dahil sa pagdagsa ng mga botante. Mga hakbang pansiguridad sinigurado sa barangay Santa Cruz del Sur, Sorsogon. Mga paghahanda at mga gabay naman sa maayos na daloy ng botohan, binantayan sa barangay Victory Village, Legazpi City. Aberya dahil sa mga sirang vote counting machines, nagbunga ng problema sa barangay 55 Estancia, Legazpi City. Pahirapan sa paghahanap ng mga presinto, naranasan ng mga botante sa San Isidro, Santo Domingo, Albay. Bicol Daily News. Bicolanos pinatunayan ng mainit na suporta kay Vice President Leni Robredo matapos manalo sa lahat ng lalawigan. Ang mga detalye sa ulat yan ni Angeline Dagta. Makikita sa voters turnout na panalo si Vice President Leni Robredo sa lahat ng probinsya sa Bicol. Ito ay matapos lumabas ang resulta ng lokal at nasyonal na halalan sa buong lalawigan. Bago ang halalan, matatandaang sa Bicol una at huling napiling kumampanya ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo kasama ang kanyang Vice-Presidente na si Senator Kiko Pangilinan at ang kanyang senatorial slate na dinaluhan naman ng daang libong supporters ng kanilang panig. Sa ngayon, pangalawa lamang si VP Leni sa partial and unofficial results ng COMELEC, ngunit patuloy pa rin ang manual counting ng PPCRV upang mapatunayang walang anomalya ang halalan bago maiproklama ang nanalo sa pagkapangulo. Angeline Dagta, mula rito sa Albay, nagbabalita pa sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Mga taga-suporta ni Vice President Leni Robredo, ipinakita ang kanilang suporta sa pamamagitan ng pag-awit at pagsindi ng kandila sa Legazpi City, Albay. Ibabahagi yan ni Edna Laksa. Tapos lumabas ang partial and unofficial votes mula sa COMELEC, lumabas sa publiko na nangunguna si dating Senador Bongbong Marcos na kilala rin na mahigpit na katunggali ni Vice President Leni Robredo. Ngunit imbis na mawala ng pag-asa, nagtipo ng mga taga-suporta ni Vice President Leni sa kanyang Ratapan, Legazpi City upang patuloy na pakita ang kanilang pagsuporta. Nagsindi ng kandila at umawit ang mga taga-suporta na sumisimbolo rin sa pag-asang kanilang tinatanglaw. Ngayon, patuloy pa rin ang pagbibilang ng boto. Kung kaya't nanatili pa rin sa puso ng mga taga-suporta ni Vice President Leni Robredo ang pag-asa. Edna Laksa, mula rito sa Legazpi City, nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Kabiyak ni Legazpi City Mayor Noel Rosal na si Geraldine Rosal, opisyal nang inihalal bilang alkalde sa lungsod. Ibabahagyan ni Rochelle Astor. Opisyal nang inihalal si Geraldine Rosal bilang bagong alkalde ng lungsod ni Legazpi matapos ang dikit na laban kay Atty. Alfredo Garbi. Makikita ang kabuuang boto ni Geraldine Rosal na 57,687 na halos dikit sa nakuhang boto ni Atty. Garbin na pumalo ng 57,137. Magkasabay na naiproklama si Geraldine Rosal bilang bagong alkalde ng lungsod ni Legazpi at ang kanyang asawa na si Legazpi City Mayor Noel Rosal bilang bagong gobernador ng Albay na tumapos na ilang taong mamumuno ni incumbent Governor Al Francis Pichara. Rochelle Astor mula rito sa Legazpi City nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News.
isang armadong grupo timbog matapos ang pangaharas at panunutok ng baril sa ilang individual sa barangay Makalaya, Castilla, Sorsogon. Narito ang ulat. Malinis at matiwasay na halalan. Yan ang hangad ng karamihan sa araw ng eleksyon. Ngunit masaklap na karahasan ng nanaig sa mismong araw ng eleksyon sa barangay Makalaya, Castilla, Sorsogon. Ito ay matapos maiulat ng ilang concerned citizen ang insidente ng panunutok ng baril at pananakot ng isang armadong grupo. Agad na rumisponde ang Sorsogon PNP kasama ang Castilla Municipal Police na tingbog ang 11 armadong kalalakihan. Alauna ng hapon sa araw mismo ng eleksyon. Nakumpiska sa mga ito ang 2 M16 rifle, isang submachine gun, 7 short firearms, mga magazine, bala, patalim, cellphones at pera na nagkakahalaga ng mahigit 129,000. Nasa kustodiya na ng Castilla Municipal Police ang nasabing grupo na maaaring maharap sa kaso ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o RA 10591 at sa COMELEC Resolution Number 10728 o Omnibus Election Code. Bicol Daily News. Tatlong residente sa Barangay Orosite, Legazpi City huli sa aktong nag-iinuman sa kabila ng pagpapatupad ng malawakang liquor ban. Ang buong detalye sa ulat ni Hana Jamila Bitago. Nahuling umiinom ng alak at 3 lalaki sa Barangay Orosite, Legazpi City araw bago magsimula ang botohan. Ayon sa COMELEC, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-inom ng anumang uri ng alkohol at ang mga mahuhuling lalabag ay maaaring takpin ng mga kapulisan. Ang pagpapatupad ng polisiyang ito ay naghahangad ng mapayapa at maayos na eleksyon sa bawat lungsod. Hana Jamila Bitago mula rito sa Barangay Orosite, Legazpi City, nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Ilang mga residente sa Barangay Binavista, Legazpi City nagtanggal na ng mga election paraphernalias. Ulat na ibabahagi ni Eugene Rotian. Matapos nga ang halalan ay magsisilbi na lamang mga eleksyon para parnalias bilang basura sa mga kalye. Kung kaya't isa-isa na itong tinatanggal ng mga residente sa Barangay Binavista, Legazpi City para sa kanilang personal na pangangailangan. Hindi na nila inintay tanggalin ito ng mga volunteers kung kaya't kusang loob na nila itong sinimulan upang makatulong. Pansamantala ko po muna itong ipantatakip dito sa bubong ng kubo. Kasi kapag umuulan, madaming pumapasok na tubig. Kaya mas mainam ng ito munang gagamitin kong pantakip. Kahit madumi na mapapakinabangan kaysa naman pakalat-kalat lang sa paligid. Dagdag pa ng ilang residente na mas maayos nang may panggamit ang mga eleksyon paraphernalias kaysa iwan lamang at pakadagdag sa basura sa ating kapaligiran. Mula rito sa Legazpi City, ako si Eugene Rotian at nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Pagsunod sa alituntunin ng Department of Health ngayong halalan, hindi na nasunod ng mga botante sa Bagong Bayan Elementary School sa Albay. Ulat na tinutukan ni Richard Armienta. Alas 6 pa lang ng umaga, araw ng botohan ay dinumog na ang mga presinto sa Bagong Bayan Elementary School. Hindi alintana ang patuloy na banta ng COVID-19 virus para lang makaboto. Dahil sa dagsa ng mga botante, higit na ipinag-aalala ng mga mamamayan ang banta ng virus. Sapagkat sa dami ng mga tao, hindi imposible ang pagkalat nito. Kaya lang nag-worry ako ngayon para maglagdag na naman ang pandemic dahil nga hindi na observe ang social distancing. Gayunpaman, matagumpay pa rin nakaboto ang mga botante ng nasabing paaralan. Richard Armenta Jr. mula rito sa Albay nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Halalan sa Barangay Santa Cruz, Donsol, Sorsogon, naging maayos dahil sa mga ginawang hakbang pansiguridad. Alamin ang mga detalye sa ulat ni John Narin Garcia. Simula lang dumating ang mga vote counting machine sa Barangay Santa Cruz dun sa Sorsogon, binantay na ng Barangay Council ang seguridad sa mga paaralang gagamitin sa halalan. Ayon sa Barangay Captain ng Barangay Santa Cruz sa Arlon Pindor, kompleto at hinanda nila ang mga gamit naging ang mga gurong nagsilbing board inspector para sa halalan. Kompleto na po according sa mga teacher, nakuha na nila lahat ng kailangan nilang gamitin para bukas. Dahil sa mga paghahandang ito, walang nangyaring aberya sa halalan at hindi rin nagka-problema sa supply ng kuryente sa lugar.
Jonalyn Garcia mula rito sa Don Sorsogon, nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Paghahanda bago ang halalan, naging puspusan sa Barangay Victory Village, Legazpi City. Ibabahagi yan ni Ara Grace Serrano. Naging puspusan na ang naging paghahanda ng mga volunteer teachers dito sa Barangay Victory Village, Legazpi City para sa nagdaang halalan. Ayon kay Mrs. Joy Karen Moralos, ang Electoral Board Chairperson at isa sa mga guro ng Victory Village Elementary School, dumaan muna sila sa pagsasanay upang maging bahagi ng maayos na daloy ng botohan. Aside from the training na sponsor ng Comelec, nagkakaroon din ng final briefing sa tatlong members ng Electoral Board. Yung sa FTS naman, yung final testing and sealing, another preparation din yun before the May 9 election. So doon, tinetest namin yung accuracy ng BCM, nandiyan yung mga watchers, tapos yung mga non-partisan na mga citizens arm, ng PPCRB. And of course, election day, hindi talaga yung crucial, so kailangan namin ng personal preparation na din. Dahil sa mga paghahandang ginawa ng mga volunteer teachers, maayos ang naging daloy ng botohan. Ara Grace Serrano mula rito sa Victory Village, Legazpi City, nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Sa kabila ng paghahanda, hindi pa rin naiwasang magkaroon ng aberya ang ilang VCM sa Barangay 55 Stanza, Legazpi City. Nakatutok dyan si Miss Tilay Tandoy. Maagang nagsipagdatingan ng mga botante sa Barangay Stanza, Legazpi City upang maiwasan umano ang bugso ng mga botante. Ngunit inabot pa rin ng gabi ang ilang mga botante dahil sa mga aberya ng ilang vote counting machines na nagdulot ng pahinto-hintong proseso ng botohan. Ayon sa isang PPCRB representative, hindi raw talaga maiwasan ng mga ganitong aberya, ngunit ito ay na-actionan din naman. Sa kabilang banday, nagtuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng mga presinto at siniguro ng mga kawanan ng barangay ang kaayusan kaya naging matagumpay ang halalan sa lugar. Miss Delay Tandoy mula rito sa Barangay Stanza, Legazpi City, nagbabalita para sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Ilang mga botante sa Barangay San Isidro Santo Domingo, Albay nahirapang hanapin ang kani-kanilang mga presinto. Narito ang ulat. Makikita sa larawan na abala ang mga botante sa paghahanap ng kani-kanilang mga pangalan sa listahan. Ito ay dahil sa pagdagsa ng mga botanteng hindi pa alam ang kanilang mga presinto. Araw ng halalan sa San Isidro Elementary School sa Santo Domingo, Albay. Agad namang tinulungan ng mga PPCRB volunteers sa mga botanteng hirap hanapin ang kanilang mga pangalan, lalong-lalo na ang may mga kapansanan, buntis at senior citizens. Maghapong nakaantabay ang mga volunteers upang masiguradong matutulungan ang lahat na hanapin ang kanilang mga presinto. Sa kabilang banday, sinigurado namang nasusunod ang DOH Health Advisory gaya ng pagsusuot ng face mask, pagsasanitize, ngunit mapapansin hindi na talaga nasusunod ang social distancing. Sa kabila ng hirap na dinanas ng mga botante, matagumpay pa rin nakaboto ang lahat. Bicol Daily News. Yan ang mga balitang aming nakalap sa mas pinatibay na pagbabantay ngayong halalan 2022. Magsilbi rin sana itong paalala na naman ang kalabasan ng pambansa at lokal na halalan, patuloy sana tayong manindigan sa tama at maging totoo sa ating mga prinsipyo. Mga prinsipyong magbibigay daan tungo sa katotohanan at mga prinsipyong magdadala sa atin sa mas maliwanag na bukas. Muli, ako si Naira Misulano. At si Jerlyn Lorenzana. Patuloy na magbabalita ng tapat dito sa Bicol Daily News. Laging handang maglingkod, Bicolanos. Bicol Daily News.